gwapo ka no. Pero mo ikwarta ron. Ngita o tirada ipis gawas ron. Ini deh mereka kamu karo gwapo kayo ba? Alam mo kagiyan ko. Gwapo pa ng puro. Kagiyan ko. Ay, suban ko na ron. Lupang na eh. Basta gini, iya. 1 hour later. Matay ng bata niyo. Gapon butong gitripan karon motor na po. Do, murag ako am siguro to. Ano, lapit. Sapak ka po yung makakagian ni karon. Sama dong. Morning, sipon. So, pang motor bang tripan dahil? Wala ko rin gusto ko ba kay ya, mo ko Matay!